Osvaldo Cabalen. Good day mga katapik! Music kwentuhan tayo ngayong araw. Kasama ang ating Cabalen na gumagawa na ngayon ng pangalan at waves sa music industry. Let's welcome Miko Malapitan. Hello, Miko. Kumusta ka? Hello po, Sir Jody. Ako po si Miko Malapitan. Kumusta ka, Miko? Ikaw ba ngayon ay umiibig, nagugutom? How is Miko? How is Miko doing? Okay naman po, Sir Jody. Ngayon po, nagmamahal, umiibig. Uy, gusto ko yan. Pero bago ang usapin pag-ibig, sometimes sinasabi nila, studies first. Si Miko ba ay nag-i-study pa rin? Yes po. First year college po ako ngayon sa Don Bonaventure State University. Bali, ang course ko po is Automotive Technology. Yung brother ko din po kasi is automotive din siya. And gaya po na, namulat din po kasi ako sa sasakyan. Kasi bata pa lang po ako. Yung father ko po, mahilig din sa sasakyan. And nagpapalit. Bentats, palit. Kaya ganoon po. Speaking of your dad, no? Ang dad mo ay taga rito ba sa Pampanga? Yung dad ko po and yung mom ko, sa Bulacan po sila talaga nakatira. And nalipat lang po kami dito sa Pampanga dahil po sa work niya. Okay, ano ba yung work ng dad mo? Ano po siya? Goldsmith po. Gumagawa po siya ng mga alahas. Ganun. Yan. Pero, what is also interesting, no? Mahilig ka sa kotse, no? Automotive ang kurso mo. Okay. Tapos, siyempre na-expose ka rin doon sa paggawa ng mga alahas through your parents, napapansin mo rin yun. Pero ikaw ngayon ay nasa linya ng musika. Kailan ka ba nahilig sa music, Miko? Actually po kasi, dati din po, nung bata pa lang ako, yung mga kuya ko, lagi po sila nagsa-sound trip eh. Like sila Glock 9, yung mga ganun. Po. Kaya po, dati pa lang po, yung pong isang kanta ni Glock 9, kabisado ko. Yung Sirena, yung alam niyo po yun, sir. So, yung mga kuya mo, ganitong klase ng genre, yung mga naririnig mo sa kanila? Oo po, sila kuya ko po. Okay, Glock 9, how about mga banda? Sa banda po, mga E-heads, ganun po. Yan. So, ano pala talaga, dahil yung family mo, yung mga kuya mo, mahilig sa music, and then, nahilig ka na rin. Pero later on sa buhay, ikaw na gumagawa mismo ng musika mo? Yung iba po, hinahanap lang din po yung mga beats. Pero gumagawa din po ako ng mga beats. Yan. And speaking of gumagawa ka ng mga beats, kailan mo nalaman na parang, uy, may talent ako dito sa music? May talent ako sa paggawa ng obra sa musika. Kailan mo ito nalaman? Bata ka pa or later on na nagkaroon ka ng exposure sa musika? Kailan? Nung grade 7 po ako, nag-search po kami nung kuya ko sa Malolos po. And yun po, nag-play po siya doon ng guitar. So part po siya ng ministry. Then nagkataon po na kailangan nila ng isang bassist. Hanggang sa, ayun po, inaral ko po muna paano mag-bass sa YouTube lang. Hanggang sa, ayun po, doon po ako nagka-interest sa musika. Tapos, after po nun, grade 8 naman, so bakasyon bago mag-grade 8, inaral ko naman po mag-guitar. Ibig sabihin, yung talento mo sa gitara, sa ibang instrumento ay self-taught. At bakit self-taught? Kasi minsan yung mga bata kumukuha ng talagang tuturo, pero ikaw, nanood ka lang sa YouTube. Yes po. Yung brother ko din po kasi nagpapaturo ako sa kanya. Pero ayaw niya po. Kasi daw po, mas maganda kung ako mismo sa sarili ko, aaralin ko siya. Ayun, after po nun, bakasyon po ulit, bago naman ako mag-grade 9, nag-aral naman po ako mag-piano. Hanggang sa, ayun po, doon na po. Yan, so ngayon na, ito na, i-launch mo na yung music career ni Miko. And bakit? Ano ang nag-push sa'yo na parang gumawa ng sarili mong mga komposisyon?
Ayan po. Nung grade 9 po ako, yung best friend ko po, which is si Gian, pinarinig niya sa akin yung isang kanta. Ang title nun is Ikaw Lang by Kyo. Ayun po. Ako naman po, parang di ko alam, sino ba yung Kyo na yan? Ba't ba gusto niya? Parang didinig-dinig ko po sa daan, gano'n. Tapos, hanggang sa pinadinig niya po sa akin, dahil nga po best friend ko siya, pinakinggan ko naman po. Hanggang sa araw-araw na po namin kinakanta sa loob ng classroom. And tatayo po kami sa gitna ng classroom namin kapag vacant namin. Tapos para po kami nagko-concert ganun. Kami po ng best friend ko. Tapos yung mga klase ko po, nakikisabay po sila. Ganun po. Sa mga susunod mong mga compositions ngayon, sa mga kanta mong ginagawa, may tumutulong ba sa'yo? Si Gian ba? May part din dito? Or yung mga brothers mo may part sa proseso ng paggawa mo ng kanta? Sa proseso po ng pagsusulat ko is hindi po siya hindi po siya kunwari sabihin ko ay sulat ako. Hindi po siya basta. Kumbaga nandoon ka sa zone na kung saan masusulat mo siya ng buo. Ganun po. Ako po mismo ang nagsusulat. Miko, ito naitatanong ko ito sa ibang mga artist na nakakausap natin. May mga pagkakataon ba na yung zone dumating sa oras ng paliligo mo? Yes po. May mga ganun ba? Alam mo po may isang kanta. Hindi. Like, nakapikit na ako. Then yung tono niya is naglalaro sa utak ko. Like, parang tumutunog siya. Parang siya parang yung sa nauso na yung wag ka nang mawala. Yun po, naglalaro siya sa isip ko. Tapos sakto po nun, nagsusulat po ako ng graduation song para sa PHS. Yung salamat sa'yo. Hanggang sa yun po, gabi po nun, nakapikit na ako. Kinuha ko po yung gitara, kinapa ko na po siya. Hanggang sa doon na po lumabas. Di ba? Talagang minsan ang zone. Opo. Talagang lumalabas yan doon sa mga oras, panahon na hindi mo inaasahan. Miko, ano yung mga genre nung mga ginagawa mong kanta? May mga inspirasyon ka ba dito? May mga pinaguhugutan ka ba dito? Meron ba tong love? Meron ba tong failure? Meron ba tong success? Ayan po, yung mga kanta ko po, po siya, kumbaga, gaya po ng iba, like, yun yung way ko para ma-express yung nararamdaman ko, yung mga saloobin ko, gano'n. Like, nagsimula kasi ako magsulat po. Broken po yata ako noon. Nasulat ko yung umpisa, which is yung unang kanta ko. Hanggang sa, ayun po, like, dun po talaga siya nag-start. Nag-start talaga siya sa emosyon Ayun po. Ang genre ko naman po, R&B, hip-hop, rap. Madami. Sinong mga artists ang parang may tuturing mo na influences mo? Ayan, sila Kyo po, sila Alison Shores, sila Short Tone, sila Just Hush, yan po. Sila Emma Nimedes, yan po. Ay nako, talagang iba yung mga artist na influences ni Miko, no? And ito, very rin bakit Miko Sonier ang pangalan mo bilang artist? Ayun po, nagsisimula po kasi yan bago ako mag first gig. Yun po yung bali, ang nangyari po is nag-iisip kami ng kung ano ba yung pangalan bukod sa Miko. Kasi Miko lang po talaga yung pangalan ko. M-I-C, 4 na letra. Yun po, ang masyadong common ng Miko. So, yung sister-in-law ko po, sabi niya, ba't di na natin gawing Miko Sonier? Tapos napatanong po ako, bakit Miko Sonier? Anong Sonier? Sabi niya, di ba malapitan? So, Miko Sonier. Hanggang sa, yun na po yung ginamit namin na screen name. Miko, syempre may mga struggles ka rin sa pag-compose ng mga kanta. Ano yung mga struggles mo? Ano yung mga naging mga challenges mo? Paano mo na-overcome ang mga ito? Actually po, yung parents ko po, syempre, madalas po kasi pag nagsusulat ako is gabi. So, parang sabi na, huwag ka na magsulat, gabi na, matulog ka na, ganyan. Yung parang,
parang hindi naman sa ano, pero like although gano'n naman siguro talaga, like mararanasan natin yun, yung mga ganung bagay na parang sasabihin nila na parang wala ka namang makukuha dyan or what, wala kang mararating dyan. Kung sa ayun po, wala, I mean pinapakinggan ko sila pero hindi ko siya masyadong dinadamdam. Dinidibdib. Kumbaga iniisip ko na okay, naiintindihan ko naman yung side nila kung bakit sila nagiging ba't nila ako pinipigilan na gano'n na bakit magsulat ng ganyan, yun po. Pero ngayon, syempre tuloy-tuloy yan. Kasi I think, kahit gano'n naman yung suporta hindi naman nawawala, yung suporta ng family sa'yo. Yes po. Pag po nagigig ako, sumasama po sila. Nanonood po sila, kasama ko. Okay, gusto kong malaman, nakita mo na ba silang nakikipag-islaman din? O talagang parang nag-i-enjoy din sa music mo habang ikaw ay tumutugtog? Actually, po, minsan nga po nakikita ko na lang si dad dito, tsaka si mommy. Naka-play sa YouTube yung kanta ko. Pinapakinggan nila. Ayun po, pag naman po nagigig ako, gumagano'n naman po. Vibe din. Okay, Miko, do you consider that parang small victories sa'yo? Yes po. Talaga po. Lalo na po, pag nadidinig ko minsan na pinagmamalaki nila ako na, si Miko yan, susulat yan ng kanta, ganyan. Yung mga kanta niya, nandiyan sa ganyan. Ayun po. Sobrang naano po yung puso ko sa kanila. Yan. And speaking of mapapakinggan, yung mga komposisyon niya, nakailang songs ka nang naisulat and saan mapapakinggan ng mga ito? Sa ngayon po, ang na-release ko po is 10 na. Available po siya sa YouTube and sa Spotify. And sa iTunes, sa iba pang streaming platforms po. Available po. So, hanapin nila yung Miko So Near, no? Yes. Okay. Pero alam nyo, hindi nyo na itatanong itong si Miko kasi ay nagkaroon ng pagkakataong mag-work immersion dito sa CLTV 36. Kaya po natutuwa ako na makapanayam naman si Miko ngayon sa talagang ibang aspeto ng kanyang buhay. And ngayon, nagtatribe na siya ngayon sa musika naman. And meron ka bang mga upcoming songs na i-release, Miko? Upcoming po, hindi ko pa po sila mapapangalanan, pero marami pa pong aabangan. Marami pong nasulat, marami pong nakatambak na naghihintay lang po ng tamang panahon para malabas. Yan. Miko, marami sa ating sa mga kabataan usually yung parang hindi sila makaget over sa hum. Parang gusto ko din mag-compose ng kanta. Gusto ko rin maging isang sikat na artist. Pero hindi sila makaget over doon, parang may ganun no? Ano kaya yung pwede mong ibigay na mensahe sa kanila? Lalo na sa mga aspiring singers, composers, and artists na katulad mo. Ito lang. Siguro, lagi niyong isipin na para sa inyo yung ginagawa niyo. Like, laging isa puso yung mga bagay na ginagawa niyo, lagi niyo siyang gawin ng nasa puso. Kasi mahirap gumawa ng bagay na hindi mo gusto talaga. Like hindi siya yung galing sa puso. Mas madali siyang gawin talaga kapag gusto mo isang bagay. And pag nagawa niya na yung unang hakbang, yun lang talaga ang pinakakailangan natin is yung magawa yung unang hakbang natin para makaakyat sa susunod at susunod pa na steps para tayo mapunta dun sa kung ano ba yung gusto natin. Alright, maraming salamat Miko So Near, Miko Pinapitan, and sana'y talagang sumikat ka ng husto at makilala bilang fresh new artist dito sa ating bansa. Lagi po kayong tumutok sa CLTV 36 para sa ating latest updates.
Samahan niyo ko ulit sa susunod na kwentuhan dito lang sa Joe Days Topic.